Daddy's featuring chicken. This is how the war. Chicken. Or dirty one. Then, my daddy's somewhere. This is my daddy. Hi. This chicken needs a bath to meet to what a Ryan got a clean. Bakit hindi namamatay sa basa? Gusto mo mamatay yung manok ni daddy mo? Paliligo sa akin. This plant si Dad. This is one to that sing. My dog went to that maybe the white dog. Very comfortable to that. Buching-ching! Ching! Ching! Nasa ini ka na po dyan, Ching! There, wash them. So guys. Hello. Your chicken is still cold. Come here. Bebe. Chicken ng chicken. Moment. Pag namatay yan lang, Daddy. Ay, bubusan na naman. Yan yung babaeng manok. Yan sa'yo, yung mapayak. Boo! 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 Bago po sila ilaban, kailangan luluan. Para fresh ang kanilang katawan. Wait lang. Habulin mo yung babaeng manok doon. Ang hirap pamulin. Tag mo sa akin. Dami ka lang ako. Hindi ko kaya ulihin. Hindi mo nahuli. Kami baliw na yung babaeng manok. Andun na Si Wawi naman liguan mo ha. laki na si manok na ano. Isa. Bye. Daddy, pag hindi mo yan nitigilan yung manok mo, ano tarapan na yan, di ba mami? Kakatayin natin lahat. No? Kahit ka? Para manok ang ulam natin. 1 linggo. Ang sarap naman yung manok. Say, ay, sayang lang yung motor mo, lagi mo nibabasa. Kaya ka panga ng panga ay. Bye-bye, friends! Bye-bye.